Yan. So, alam na, another mukbang na naman ang ating gagawin, no? Yan, nakita nyo naman sa ating harapan. Meron tayong hinandang, hinandang natin din. Buffalo wings. Ayan, buffalo wings. So, Buffalo wings yan. mukbang. Yes. Meron kami hinandang nasa mga 30 to 40 pieces na. 40 pieces na buffalo wings. Yan. So, yan ang pagsasaluhan natin ngayon. Tingnan natin kung kakayanin natin lahat yan. Yes. Maubos kaya namin to, no? So, tapos meron kaming maanghang na jupran, tapos nisuka kasi patanggal ng umay. yan. So, yun. Sa mga bago pa lang dito sa aming YouTube channel, huwag niyong kalimutan guys, mag-subscribe sa aming YouTube channel. Ayan, pinutin niyo na rin ang tiny bell button para notified kayo sa aming mga susunod na mukbang. So, let's start na. Pray na. Yes, Father God, hallelujah. Panginoon, maraming sa patayin sa Panginoon sa ating Panginoon. Kaya bless this for Panginoon. Hallelujah. Patuloy na. Hallelujah. Maraming salamat Panginoon sa pagpapalagay ka. Sa ikaw na lang sa mga parang Jesus. Amen. So, start na. Ayan na. Arat na. Ayan, sa inyong unang subo. Sarap. Guys. Sarap. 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 Mukha ng suka. Happy. Sarap. Sarap. Sprite. Ngayon na natin. Palagi makita. Gawin ko, kaya natin ubusin yan. Kaya natin ubusin yan. Gutom.
Sarap pala. Ang sarap sa suka. Pagkakila ko. Sarap. Samantama hindi pa kami naghanap ng halian. Sakto. Nagmitan to. Sarap. Sarap kasi na. Gusto mo sana?
May maya. Ang lagay? Ano? Parang ganito yun. Pero iba-iba siya ano. Flavor. May parmesan. Ito kasi guys, isang flavor lang siya. Okay. Kulok na. Nakapagod. Hindi lang. Mukhang tayo po siya. Ang full. Hindi ako yung rice. Ano yun? Kalasi lang. Ako yung kalasi pa. Sarap ang flavor niya. No? Ito yung mga natira. Hindi na kaya ng pagos namin. 40 piraso. Yan na lang tira. 2, 4, 6, 8, 9. So, ang naubos namin ay 31, 30. wow. Hindi ko lang ubos ng rice. Ito. Ano? Yun lang guys, hindi namin kaya maubos. Hindi namin kaya ubusin yung 40 pieces no. So may natira pa dyan. 8 or 9. Kunti na lang naman guys, kasi hindi na kaya ng powers. Hindi namin naubos yung rice. For the first time, hindi namin naubos. Dati nagdadagdag pa kami ng rice. Pero kasi ngayon malaki yung rice Oh, malaki. na nilagay ko eh. Isang ganun malaki. Ang ganun. Parang isang piraso, yung isang ganun, Dalawa. mga tatlong ano na yun. Tatlong Compare takal. dati no. So, yun lang guys. Hindi namin naubos yung 40 pieces na buffalo wings. Ayan. So, may natira pa. Huwag kayong mag-alala. Makakain pa naman yan. So, yun. Sa mga bago pa lang pala dito sa aming YouTube channel, huwag yung kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel. Ayan. Pakipindot nyo na rin ang tiny bell button para notified kayo sa aming mga susunod na videos. Ayan. So, shoutout pala sa aking mga friends, sa mga vlogger din po sila. Yan. Sila Sis, Tisa Luis, sila Sis, Musica, Lisa, Eros. Ayan. Nandyan. Ito yung mga YouTube channel nila guys. Tsaka si Team Lim Family. Ayan. So, yun. Yan. Subscribe nyo rin sila guys. Ayan. Shoutout sa inyo mga sis. So, yun. Thank you so much pala mga kayor sa mga sa walang sawang support nyo sa aming YouTube channel. Ayan. Malapit na tayo mag 3K. Ayan. So, ayan. Kung hindi ka pa nga nakakapag-subscribe, i-subscribe mo na yan para maging 3K na tayo. So, malapit na maging 3K na tayo. So, parami yung mga
Sumusuporta sa yes, sumusuporta. So, channel namin. thank you so much mga ka-yours. Ayan. I hope na nag-enjoy kayo. Yung isa di pa tapos. Yun lang. Bye!